Magandang araw guys. May vlog tayo ngayon. Tara, samahan nyo ako. Ang vlog natin ngayon guys ay tungkol naman kung paano maglinis ng cabin filter. Para hindi na tayo gumastos ng mahal, lilinisin na lang natin yung cabin filter para makatipid tayo. At ito nga pala guys yung karugtong ng aking unang vlog. Kung hindi nyo pa napanood guys, ito yun. Kung paano magtanggal ng cabin filter. Nasa baba yung link guys. Tara, umpisa na natin. Let's go. Ayan guys, kung paano maglinis ng cabin filter. Kung wala kang pampalit ng bago, so kailangan mo na lang linisin sa tubig para malinis mo. Gamit kayo ng sabon para malinis. Kasi kung hangin lang, kasi hindi matanggal yung amoy sa loob. Kasi nakadikit yung amoy dito sa cabin filter nya. Kaya ayan, sabunan natin guys. Kailangan natin sabunan. So, gamit tayo nito guys. Kailangan natin brasin para malinis yung ating cabin filter guys. Kasi may amoy kasi ito guys eh. Kaya complain ng customer, may amoy daw yung pag sa umaga, pag start niya may amoy. Kaya ito, wala tayong bagong cabin filter. Kaya sasabunin lang muna natin ngayon para mawala yung amoy niya sa loob. Kasi mabaho yung amoy niya sa loob guys eh, yung aircon niya pag start sa umaga, pag start mabaho. So pag tumagal naman yung pag start, matagal na naka-start, nawawala yung amoy. So meaning dito siya nagmumula niya yung cabin filter. Kasi yung cabin filter niya guys, usually palitin na siya talaga. So kaya hindi natin mapalitan, wala tayong bago no. Kaya nililinis lang natin yung cabin filter niya. Ito nga pala ang cabin filter na to guys, sa Mazda 3. Importante ay mawala natin yung amoy para bumango yung amoy niya pag inom mo yung aircon. Hindi naman natin kailangan tudong malinis ito guys. Kailangan lang natin mawala yung amoy niya. After nito malinis natin ng cabin filter, patuloy natin siguro ng mga isang oras siguro sa gitna sa arawan, or kung hindi naman i-try natin hainan para matanggal yung tubig sa natin guys. Ayan grabe guys, sobrang dumi. Ayan. Parang bago ulit guys. Parang bago ulit at least mawala yung amoy niya. Amoy bulok.
Sabi yung isa guys. Ayan natin. So natin brush yun ulit. Ito naman yung isa niya ng cabin filter. Kasi dalawa yung cabin filter ng Mazda. So ito na natin sa Mag-Linis para mawala yung masamang amoy. Grabe yung amoy. Ayan guys, para yung customer hindi na gumastos ng medyo mahal. Kasi medyo mahal din to guys kung order mo sa Amazon. Brush na yung gamit guys, saka liquid soap para mapamura yung ating customer. Mura lang, hindi na gagastos ng medyo mahal. Kasi mahal din yung cabin filter nito eh.
natin dyan muna ng mga siguro mga 1 hour natin tatutuyuin. Guys, parang brand new na naman guys, parang brand new, parang bagong bili, linis na linis. Sige guys, siguro after 1 hour balik tayo dito guys para makakabit natin. Okay na to guys, tuyo na siya, isang oras na to eh. Okay, babalik na natin guys yung ano niya, cabin filter. Ano guys, ito na yung ano niya, evaporator, malinis na guys, nalinis ko na kanina. Ayan, ayan na, malinis na siya. So ngayon, babalik natin ngayon yung cabin filter. Okay, natin yung cabin filter, ito na yung cabin filter. Check natin. Ito nga pala yung tamang posisyon niya guys. Dapat yung may foam sa taas, siya ang una mong ikabit, at yung walang foam, siya naman yung sunod mong ikabit. Siguraduhin nyo lang guys kung paano nyo tinanggal, ganun nyo din ibalik para hindi kayo mahirapan at malito sa pagbalik ng cabin filter guys. So ayun guys, sana nagustuhan nyo, sana may natutunan kayo sa aking vlog. Maraming salamat guys, and bye!